Hello mga ka-Jojep! Welcome sa aming channel for today's video. Bago po kami magsimula, ako po si Belle and Jeffrey. Welcome sa aming panibagong mukbang! Yan, for today's mukbang mga ka-Jojep, dahil wala kaming collab ngayon, meron kami ditong ginisang sitaw with TOKWA'T baboy with oyster sauce. Ayan po siya mga ka-Jojep. Tapos pinartneran namin siya ng pritong tilapia. Tapos meron din kaming mga ka-Jojep dito, sausawan na patis. Tapos today kasi nagtubig lang kami. Yan. Tubig na malamig. At syempre bago po muna kami kumain mga ka-Jojep, ay ibe-bless muna po namin itong pagkain nasa harapan namin. Bless na natin. Panginoon, maraming salamat po sa pagkain nasa harapan namin at araw-araw niyo rin po kaming i-bless. In Jesus' name, Amen. Yan. At syempre mga ka-Jojep, di na namin pagtatagalin to. Tara, kainan na! Yan. Wala kaming collab ngayon mga ka-Jojep eh. Yan. Yan. Oh, nalaglag. Isa lang pala yung kutsara natin. Pwede na eh. Tapos tilapia mga ka-Jojep. Yan. Unang subo tayo. Nilagyan ni Chef ng oyster sauce para mas malasa yung gulay. Yan. Unang subo po para sa inyo mga ka-Jojep, sa aming silent viewers, sa aming mga subscribers po. Unang subo po para sa inyo. Sarap. Sarap. Tanggalin natin ito. Saan tokwa? Sarap mga ka-Jojep. Perfect partner siya eh. No? Sarap. Sarap. Kaya nito mga ka-Jojep. Yun lagi nalalaglag. Sarap. Kamin ko na ito. Masarap kasi talaga kumain mga ka-Jojep pag nakakamay, di ba?
Mm. Sarap. Hinamay lang. Sarap. Yung tilapia manamis-namis eh. Binili ko kasi ito kanina buhay pa. Sariwa. Sarap. Manalo sa sarap. Sarap, grabe. Favorite mo yan. Kamay na niya ako. Ayan, sarap, grabe.
Sarap, no? Lagyan mo pa ba yung toyo? Puro oyster lang. Puro oyster lang siya mga ka-Jojep. Hindi niya hinaluan ni chef ng toyo. Sarap. Sarap mga ka-Jojep. Ano mo na ito? Sarap mga ka-Jojep. Inom muna kami tubig mga ka-Jojep. Yan. Naubos na po namin ang aming ulam at kanin. At syempre nabusog po kami. At bago po kami matapos, shoutout po sa aming last na nakakolab, si Julian TV and Joby Tenorio. Mga ka-Jojep, supportahan po natin sila. Joby Tenorio po, please watch and subscribe na rin po. And Julian TV
Ayan, digay pa ako. Please subscribe and watch po. Sobrang supportive friends din po nila. At syempre po, lahat po na nasa premiere namin ngayon. Maraming salamat po. At, Salamat po. shoutout ko pala ang team Matibay po pala. Sina Miss Nancy Suson. Ayan, Miss Jessie Pastrana, Jason Laksamana. Yan, shoutout po sa inyo, Brenny Lagangan, Abby Calderon. Yan. At saka po si, hello pa ba? Nancy Susan, ayan po, ko na siya. At si, Miss Cecil Ogawa, Christine Cecil Ogawa. Ang kanyang anak po ay meron pong YouTube channel, Maria Chance Vlog. Pa-subscribe na rin po. And syempre, pa-watch din po. At yun din po ang aming YT friends. Shoutout po sa inyo, aming solid mukbangers. Shoutout din po sa inyo. At yun nga po, pa-subscribe na rin po ang aming YouTube channel, Jojab channel. Pa-subscribe, watch po. And ang aming pong Facebook page po, Jojab channel. Pa-follow and like na rin po. Ayan, hanggang dito na lamang po. Maraming salamat po. Iniipon po namin muna ang aming mga shoutout. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat. God bless. Bye-bye!